guys, welcome to my vlog. So for today's video, I will show you or I will introducing you kung anong sound effect na ginagamit ko. Kasi usually guys, pag magla-live ako, ilang sa mga viewers nagtatanong sa akin kung anong sound effect na ginagamit ko, kahit wala akong beat. So curious sila kasi wala akong beat pero may sound effect ako. So ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung ano ang sound effect na ginagamit ko. So ngayon, punta tayo sa Play Store. Punta tayo sa Play Store at search natin SFX sound effects. So ito po, sound effect DJ. So ito po guys ang sound effect na ginagamit ko. So pag hindi nyo pa na-download guys, i-download nyo muna. At sa akin, is already installed to my device. So I will direct to open these apps. So loading pa. So guys, ito na po ang nasa loob ng SFX sound effect DJ. So marami po itong mga sound effect guys, but usually yung ginagamit ko pipila lang mga sound effect na ginagamit ko dito pag mag-live ako. So I will introduce this sound effect guys. Paano malaman nyo kung ano po ang mga tunog nito. So na guys, pag ako ay magla-live na, kung ako ay magla-live na guys, pag may nag thumbs up sa aking live, ang intro ko po or ang welcome background ko po sa kanya is fanfare. So mag-mega-love shoutout sa kanyang channel name at ito po ang aking i-click. So fanfare po ang tawag niyan guys, fanfare. At dalawa po ang ginagamit ko dito, fanfare at yung big show. Kung pag meron ding papasok ulit, ito na naman. So ngayon guys, pag may mga makatatawa na mga salita guys, ito po ang ginagamit ko. Paw, haha at tong haha, ito po. At ito rin. So pag magpasalamat ako guys sa mga viewers ko, ito po ang aking i-click. At ito din. So marami po itong mga sound effect guys. Nasa 75. Kung gusto nyo pong gumamit ito guys, gagamitin nyo rin. Gusto nyo gumamit ito sa effect pag mag-live kayo, ito rin ang gagamitin nyo. At saka guys, pag may link na ibinababa sa mga viewers ko guys, ito po ang gagamitin ko nga sound effect, na sabihin ko po sa kanya na on the way na po ako sa channel mo.
guys, motorcycle po ang ginagamit. At saka pag may mga hindi bumaba guys, pag may mga link na ibinababa sa mga audience ko, ito rin ang ginagamit ko para bumaba sila. Ito po ang pananakot ko sa kanila. Ito po guys. So pag malaki ang views ko guys, viewers ko sa live ko at thumbs up, ito po rin ang ginagamit ko. At ito rin. So marami po itong mga sound effect guys. So hindi ko na lang ito isa-isahin kasi marami pang time na magagamit ko. So ngayon guys, nalaman nyo na kung anong sound effect ang ginagamit ko pag habang ako ay nagla-live guys. So ngayon guys, what are you waiting for? So mag-download din kayo ng SFX Sound Effect DG para through this sound effect guys, ang mga viewers nyo ay matutuwang manunood sa inyo guys. Mga viewers nyo, hindi sila maburingan or hindi sila ma-feel bored sa inyo pag kayo ay nag-i-LS. So guys, salamat po sa pag-watch ninyo sa aking video na ito, pang kayo ay makaalam din kung ano talaga ang mga sound effect na ginagamit ko pag nagla-live ako. So thank you for watching this video guys. So sana huwag niyong kalimutan na i-like at i-subscribe at i-click the notification bell para ma-update kayo sa mga video na ma-upload ko guys, sa mga latest video ko na ma-upload ko guys. So don't forget guys to like, subscribe and share and click the notification bell. So salamat guys.